Guys, good morning. Good morning guys. Siguro guys, hinahinay, hay-hay siya. Hinahinay sa kong hay-hay guys. So, sinina sa kong apo. Sa kong apo na lang. Mga sinina. Hay-hay kaya para mauga. Ay, may sidlak na si harang adlaw. Hinay sa ko guys kung gano'n. Parang magpuan. Ang buntag. Hinay sa kapatangin. Guys. So, sila sa lata. Alam, basta makatulog lang. Dahil yung bili, sa ito, yung pala. Wala na po. Lang ako. Kaya ko ilaban ganina mga alas 12 ay mga launa sa kanlawan ay mga alas 13 ay sa kanlawan kayo kung magiging ang tubig hindi ko rin ang tubig na wala. Saturday, gawas ang haring adlaw pero kalito yapon siya upuan. Nada. Pada. Tagpiso. Ito, pag